mayroon na rin di kamo, magsoka mo mayroon gulpin iban ka, tas bisan nagman mga pabaita atau pun paraan. Karena kau dah no. Tidak nol. Hina ano ko sa ikata. Okay dah no. Yari na inda no. Radio ng Bayan. Aray. Miatay na kuno dayang mga inulgan. Sila la Masipa miamat ha. Everybody come on.
Come on, MJ. One, two. Mga tuwan mga kaya, mga tuwan mga kaya, karikaw mari, Karikaw mari. tawang puntain mga ngan, Wala. ang mga inga, ay, oy, may takaw maniluba mo, may takaw maniluba mo, o babo, dawat pagpata mo, nagmuno, ay, takaw sinusiro ko. Okay, babo, steady ko, babo. Oh, naon yung ko! Jadi tawang na, biyayaw, meron sa duweng dengkan. Pero tawag na lang nung ay mo yung dali pagkakankan. Nakalokan. Tawang tahi Yasmin. Tawag tayo, Yasmin. Ya, dinatasya mo na pasinyas. Yes. Min, dinahawangin mo na pa ng min. Min. Continue. Yasmin. Ito yung pong. Kaloko, kulot. Yasmin. Hi, Yasmin. Ang ibig sabihin Yasmin, napalabay na Yasmin. Yasmin. Ah, yan na yan. Ay, nakoreyang magkaman. Yan na Yasmin, palabay na. Malugpas na ba Joy? Yasmin bang di mga lay? Malugpas na wala. Dahil ka Yasmin. Bunal, malupas yung badyo mo yung dahil ako. Oy, nagbabadyong ko sa play. Ay, namayat na. Ingat siya mga lay. Ano na kada? Dahil ako da. Hindi ka. Sarok barisan. Imbacho warisan. Imbaran niya. Imbaran. Baisan. Ah, ano. Okay. Buha ilbaran niya mabinta ka play. Okay, Yasmin. Okay. Kailangan tawag kita. Sabi mo paninipon niya mato kayo. Okay, tawag mo na niya. Sa babing kami ini kay Joel katurunan ng ini. Kandis. Kandis. Manutong ka mo rin. Kami nagkarasing bayo, kandisan. Dali kandis na mo ini mo na ning kalangan kapag Amo na uno Rosalyn na unway. Oh, Di ba taon nagtudlo mga kabataan nagtudlo. Ano yung Salin? Kita dalawang kakak. Okay, ito na hinanol sa lin yung kadilima ka rin ako hinanol sa lin. Apa ka rin? Hello. Yan ako. Idol ko mga lay. O siya di, hinanol sa lin. Sa Ano sa ka rin eh? Sa lanombor. Paano siya nakanganaw Salin? Lelaw ka. Habol. Mataas na naman nilo. Everybody. Ikunod saya. Sa turuan.
At may hinaya, hindi ka na naman. Maluwag ko na lang tiyagaran, hindi ka masulatan. Hindi ka ako gaya, maulit ka o siguan. Ikaw pinay pa sa baba, at wala ko lang karunan. Kaya inuway ko na tiyagaran, hindi ko masulatan. Hindi ka ako gaya, maulit ka o siguan. Ikaw inay pa sa baba, at wala ko lang karunan. Masipag tiyak patay ang panglumo si masampay. Doon ako kay mo, hindi mata. Ingalayo ko'y abutan, inaray ka kita. Misang pagpawyari ang pagtayan. Yan lang ang hati ko. Di madyaga sintahan ko. Yan lang ang hati
kaiban dyan ko. May ang dati ko, magpapong sindagan ko. Hanggang ika'y marunong, himbayat ko ay mo. Tawag na babae, iningkat ko ay rosali. Mamanis pang kumatawa, niyan pangatayan, suratan ko siya. Babae, lanjang-lanjang, ilingkat sa sarang. Lungay ko kapanawan, hakang pusa na ukiyakin ka. Kaya may ako, ang siyuin ka mo. Asahin ako ay ikaw ang bayangay mo. Ipagaw na yung pagalimunan. Diyan pangatayan kita nagkasuratan. Hindi ko kayo ay patuhan. Nasaan ka, usang kau dito, anak. Nasaan ka, usang kau dito, sa magkisang manyadikan. Panas. Jalanan kotor pisang berbatu kawan. magsukon. Tawag ka. Ulot. Pinakabulilawan sa boss. Boss, kasi tumanggaw. Okay, mga astros niya daw kung tayo si Ma. Sima. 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 Sima lang. Ah, Sima. Malako Sima. Sima.
piling sidakan. Nasi kue kami abot kaya mabin. Kami abot. Baba. Pasang. Baba. Okay. Ano na? Pareho na ba kayo yung mga pangantin naglilingkod? May iba sa silo. Yamak sarap. Sabay-sabay ang tagaw, jalikan ang haba. Naman sa tagaw, tatutong isa. Simay si Mang Tayo, kay mo matulang. Dapat kong gagawin na pa sa lupang ko. Salila, salila, lalala. Salila, lalala. Huwag mo na nilagipin, lalala. Salila, salila, lalala. Tuwag ko may pulo. Salila, May takono tangan ka mo. Masuk ko. singon ka wa, singon ka wa, kami kanya masingon ka. Singon ka wala akong kita. Kapawi. Ada kampungnya. Ada kampungnya. Ya mabitsan. Ibang makalay-malay isa pinilodang. Ayaw na ikaw isa kahilawan. Ay pagkita, ayan ang kaagaran. Nangyinig isa na magkaagawan. Ay wow! Sumanggan. Ay nagkain sa nagsipang luman. Iyan ko na isang tiyanan. Kala huli nga. Huli nga ro. Yeah!
pag-iutan Hina-hina mabuti walang kalang Minsan sila lubulan magkahabulan Hindi ko na isa kayang mainiwan Pag-iutan na rin sikat kami Pura-pura sa gilinan Uli na rin na rin na rin na Uli na rin na rin na rin na rin na rin May tayan. Ito ay sa pasawag ng kitayan. Ay, wait. Ay, ano pa nito yung... Impanganali kulot, siyuran ka mo sa itan. Pagpalami ako mga taga-saitan, saitan ba yan? Isin bilang, penokan mo kayo siya. Isin siya sa itan. Sa bulak tuwig, gapit si kanin putong kawan pilang. Di ako magpasat. Nyawang tawag pa ako pa. Di ako mawaya. Piyasa niya ako. Di na ako mahainom. Nalubos ako na. Magbangan. Hoy, pansong simon. Hoy. Kunin na ba? Kunin. Tapos ni. Awit na. Ama! Na. Ano na? Ay, rani, ikaw, alas yung Nagkaanak ko nung inkagunahan na. Yama bensan, pag-MK. Okay, mayon ka mag-MK, ma. Hoy, ina yung pinagburukan niya. MK! Doon ka na. Mga kalamasyaan, yari na isa binigito alan. Okay, mama. Okay. Dari ka maayo ka mas aso. Wala isa music. Kanta ka, oy, music para. Kaya rin kasi anak ng piyaso. Okay, magalas sa terus niya. Tawagan ka na. Mayroon na luwing din kan nasila. Nasila? Nasila. Yung dinataas na. Noon na yung taas na. Pinalo ko kulot. Ay, takbukan na ko.
Olmi. Oy, kulot, sinsibatayan. Oy, masukarol. Ready? Go! Dapat na mag-inuman siya! Yes? Baru lang. Kabawi, okay! At kanang pangalan na Kolumpan. Kita rin mga tayo mga rangan. Loko na rin ito. Yan na sila na ina. Yes! Paparok sini mas dia paparok. Kulot sa'yo. Aman tayo. Kung kausapin ang kamay-kamay na Masumunlan itong inaman
Okay, manjari ito kung tali sabihin yung sumunod, dapat nanawis na yung daima. Nga nila ni magsimudakad, papatawag ko sa gulo yung sinawa. Parang umiinit nasusa sinuay panghati ikatan Ang ilulang nasa uno. supaya umuurong nasa Dala mo. Dala mo. na amaben nalamo Sa kuna sadya Diyos sa bala Tukar Lay lang. parap yang ay musim pengantin tiagantian suara lila order sa pangantin okay lila suara na okay na di ako nasakat ko bakit ako na kung kaya lang sabal ako na ako sabal ko ay paway pala ako sana mo ko yun Alhamdulillah. Rani nga ba rin nung atas na rin ayan na. Anong pangalan mo ka? Ha? Ang isapat? Ano? Ay! Bukod na siya. Okay na rin ha? Sala nombor. Wala rin ba siya? Rin. Ay, B na ba yun? Yes, Ay, na rin na? Ano na? Ayan na yung Darina pala ba yan? Okay, ayan nando. Yung narayang iinda rin na.
iyong pangarawa. Bangmalay, bagtutulan na yang inaayaw na kala sa inyong magawa. Okay, ade yung tawag talay shop. Kaya ang tawag hininang. Nang ninang ninang. Ning ninang nong. Nang ninang ninang. Uy, Inda nina. nalaw ko ng pisarang kuntay na din pag-hinulirang Korea. Korea. Okay kayo. Korea yun. Kung makabasa yun, sumera yung pool. Lamay kayo natukan. Para sa guro ka ng pool, tawa kayong pool. Yung pool. Unang meaning niya yun? Unang meaning niya. Kaya mo yun mo. Nakitanta ko. Yung chimumungo. Nagpandungan ko kayo doon, way na kayo ng kahawa. Ulat ko. Aki, ano na inda ninang? Ninang. Ninang nong nong. Dinalari ang bali inda ninang. Orang. Aki, inda ninang. Oh, yari na naninang dama doon, naninang. Labad na. Naninang mo yung pangalan mo, naninang. Inda ninang. Alamak. Wow, Pirana. Banyak pirana di belakang lah. Masih pa ba ini? Iba patawag ko noon yung badyo pula, ibang mga badyo puti. Magpata. Ilan tayo Sila pa sa Masoto, pasal magpata pa sila ini, mga badyo pula, ibang mga badyo puti. Ano pa nun to? Puti, pula. Yan rin na, pula na muna. Pula. Wala mo dato katanda nga, wala mo dato. Okay na. Wow!
Okay. Grabe na nakwinitaman si Kuan. Si Mama. Tama bangkit siya. Tama bangkit. Tama bangkit. Okay, ang magpanta ba? Ang pagpanta. Mag-model yung pasantin ng karay ng jari. Ayan yung mga hadiah-hadiah. Okay, continue. Rohit. Okay, nandiyan yung samantala nagpapata-pata. Sulat-sulat ng masasing manure. Ang pagulkan tayo ni isang bay palapit at daw. Suso. Yan ang kalangan. Tugas sa lugar ka. Saka tayo ni Saka. Dunya makaila tiyaon sintuhan subay di kalupahan ang isa baitas kanabihan ang pamunihan una pagpupunan imbaitan sinabi para ni papaluli dunya di mapalami ang mga isa adlaw mauli kita kaumatan subay di kalaputan tangkisan sa itang pati kasih kita nagpapamanin ang barang para surungan ang hanggaman niya ipasawan Mga bagyo na patisap. Andai ka dyan ang singkatan Hinang di baran Dahil niyang
ubos na kamo nagpata. Ando sapat-sapat niyo na. Kasal andoin kami ni na macam biasa agak-agak saja. Abang sa pamati na naubos na. Jadi mga siya kami kamapan. Di lang man kamo masa magbalik magpata. Jadi magpangalay kita niyo. Okay, ang karin. Ako pa ko na ito. Pagpabadyo ito. Ang pabadyo ito, ma'am pa. Ako pa ko na badyo ito. Badyo tala, badyo pati, badyo ito muna siya. Alright. Okay, mga badyo ito. Agi jadi mga tamarang ando kay lorangan kami ni ba nasin sabat sinabok na kini ando kami ni kada-kada jada nga bangso pa makamumugos na magpata ando kay maglami-lami kita ni magbalik. Okay, pagpata ka mo. Jadi, kambal ramay-ramay, magkambal ramay-ramay sa tukali. Mapatay ka sa nunang kagawa, dugain
Panal Glory. Okay man diri pag-usin ni Rayang magtawag na kita mga laya. Ito kami kampunan, ibang kamapan, jadi stopon na tunay magpangalay na kita niyo. Okay man diri papatawag ko nini magbalik iinda Leonol. Leonol! Leonol! Anak ko na yung patib suwaile. Inda Leonol. Mga tabal. Rami. Dari dulu sampai sekarang kosong saja. Okay, menjadi inda Leonol. Karin ako rin nga di. Wairon na nagpata. Wairon na. Karin ako. Badyo biyaling ko no, ayat to rito ba siya? Ayat to. Palabayan orang, din inulabayan na nga. Sa pablogtan na mga kit-kit na ba, makati ka marang malandog. Agi na, Leonol. Ano na? Jalan jangan berjalan di tengah malam. Kenapa? Jalan di Wanbi, jalannya sana sini. Berhati-hati saja sama si Kevin. Saya pikir banyak glory. Jalan di Talibung, sana sini banyak problem. Kalau ada pandailah Sangat bertapuk-tapuk. kauno-uno na yung pangalayan niya. Uno-uno na? Okay. Ika pujur na, ika pujur. Ako na makahati sa arang na inako. Adik. Amon kabyaksan mo. Oy ako. Oy na. Okay kayo. Okay, Lolay. Ataupun may daling betul. Tamat biya ako. Tapi Yung plato na kwantis yung pag-complete mo. Ako mapais to din pais ko. Lagi sa diyan tiya mag-complete. ready. Wait daw. Adik. Wow.
La ilaha illallah. Taon to, taon nga, taon nga. Touch and request. Laila, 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 Laila. Ay, patagi pa. Wow! Bumbunan. Bakit ka stress ay? Amen. So, mga hula-hula. Feel happy, Sancha. Feel happy. Oh. Ow. Wala na.
masweet mo pinabinihan ang mga laisiyanan, ayaw na kau masusan. Yan daw na. Extension. Naubos na rin. Extension. Mayroon extension, G. Sang bayan nini way na kuno bidda. Okay. Yan ang sang bayan way bidda. Way na bidda. Abi ang pasang Okay. bayan ta, buli ka ron kinaman jari. Okay. Okay. Umalik kita niyo. Mga babae, sampay na yung teroris, pasang bayan ta. Lega ka mo. Sibok siya, nag-chat, tawag, o tawag ka to, nagsiset pa. Okay, sini. Bili. May tayo magsambay sinasawa ko. Okay, pupunta rin sabi Marsa. Oh, Marsa. Inda Marsa. Inda Marsa. Inda Marsa ya. Inda Marsa lang. Kaya naman kita lang. Ay, ko lang. Come on, Joya. Ayaw lang ako. Hey! Panay yung tao. Ini bismillah.
Idol. Ay, mabot niya sa puting na. Okay, kat. Tawa ka, tawa. Nung kwento sa wanajak Ay, patagalan. bukod na magkatawa, tawa ka. Mga ton, mga rayang. Mga tuan, mga rayang. No, rangsong niya matay. Ano pang pagusinisok na ni mga... Parayawa. Mga ton, mga rayang. Beto. Mga tuan, mga rayang. Gana siya. Ay, paduka lang. Still ikaw. Tarik na pas, tarik na pas. Mga ton, mga rayang. Mga tuan, mga rayang. Na, gaya ang taon ta na. Gaya unta, unta na. Wayron na duwing din kang. Wairon na duwing dingkan. Para panpo. Pada panpo. Padawal po. Mana na po ito? Awan, may kaduka lang. Nandapano. May kaduka lang. Nun na pando. Pagani sabi master. Still ka mo ba? Okay ba? Abet, oy. Sa kayo lisab ikaw master na takol kay doon si murid mo. Ay, tumang lamod-lamod mang lutaw ka. Wasay na ko nagpuslutaw. Okay. Ikaw, lingkod ka, wama. Lingkod ka, wama. Okay, lingkod ko ba rewa? Okay. Nun tama. dapan ng magtiyaw. mga nur. Uno? Nur. Nur. Nun na para nun. Eh, Nun na pando. nun dapan no. Muno para nun. Muno pa na. Ano pa na? Hasta kuno pa na ilaha illallah pahiri anak. Spyron ko. Bata baka nagbias na rin sa agay ni. Okay. Muno para nur. Pa? Muno Muno pa. para nur. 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 Pakita kita. Sindi na tasa. Sinding atasa. Lam dinawa li. Lambding Bukon ba din habawa? Lam dinawa li. lambding Astagfirullah. Parayawa ba? Lam lam din hawa. deng hawa. Bukon ba mahaba? Den hawa. Deng hawa. Na, den hawa li. Deng hawa li. Muno panunlin. Muno panunlin. Nur salin. Nur salin. Hauno na. Hauno na. Yan na yung pangantin. Yan yung pangantin. Si Mangbay. Si Mangbay. Gasolin. Oh, long kwento ko bilis. Okay, breakdown. Tawa ka. Nur salin. Nur salin. Hauno na kaw. Hauno na ka. Hauno na kaw Nur salin. Hauno na ka Nur salin. Ay? Hauno si Nur salin. Angat kaw. Ang sakto ako nung sa ilang bungat to. Asubo man to. Di, iya, asubo na dyan man to katukaw. Anong pangalan mo na? Pakay maek! Ano pangalayan mo na? Yeah. Ulay baro. Okay. Pandoktol! Lolay balo. Ali-ali na ko raya.
Bumalik. YG. Dito, dito. Tapos na nga. Tapos na nga. Okay. Yan ang kailangan na gawin. Parang largo ako may makinig ka sinatulad ko kayang alam pa may siya sa kalibabalik ko di ba lahat ito ako lupa mo minsan kita na pahunin ko patay mo pagkaw ngayon sa kumalawa hanggang mundo nagpinsa na sa sikong kayo hinda pahunin ko palupahan di ka na masaliyabayan hanggang mundo nagpigilan sa wapsitaya sa trita na gaya Oh, kaya. Isan sa kaunong may ulak. Iya nila ang nagtatagal kay mo. Ila mo kung taman kau. Si Iklog Boy. Yan ang nangalang-galang ng mga kabin activists. Naroy. janji ko kay mo sa puno mapinda pahuni ko pahuni ilan mo kaya pagdaan ka na alam si hatay ko tunay ka Sulay ko tungtungan ayaran ipaglasa ayaw mo kalupahin ikaran ko kaya baitan takaw halang sinatay ko tunggal ikaw dua tahun kita nabayang nagpahusin pagkasal nagkapangatayan na pagkasi pagkasal dua tahun magyabaran ikaw yung masuratan kung mahali na tayo ikaw na magawa Pinoon. Kay mo ng saka. Sulog kami pansing sulog. Sulog ni mo yung po. Oh my God. Sulay mo tungtungan ayaran pagkasal ayaw mo kalupahin ikaran ko kaya baitaan takaw halang sinatay ko tunggal ikaw wala tahun kita napayang napahuhusin pagkasal
tagat ko. Matal-matal yung nagkalang mayroon ka panjiyan. Rinig ko, tagat ako. May tabang ko magkalangatod mo marimagol ganin eh. Huwag signalan niya, pasasing chorus. Bisara ko amin ang sabon na ito. Chorus. Magputong natin. May tayanan niyo koros. So, kanta sa biruhit ka, makayog yan na kuros. Oto, panyabot na ako. Panyawat ko yan, putong kita kay. Panyawat ko yan. Kumalang mga kawali. Nakalamot naman ko rin. Kita putong kay sa Panyabot ko. Last warning. Ha? Panyabot. Ako kalangan pa? Magputong kita kay na. Ano pa yun? Matunaw yung cake ta. Matunaw yung cake ta. Matunaw. Rohit. Amo ka Takad lang. na akaw, sampay palisang upat kita niyo, palisang subusubo Siya sa sa isang kumang mamagtag kay Rohit. Dini nga tuod. Okay. Okay, dyan mga ito nga ano kayo ako doon ang pagtakad-takaran sing kita nyo. Ano yung pangalan ni? Meron pa. Yung pangalan ni lang nagtakad na sa inising cake putungon lang. Biya kamu ako, tema mo kamu. Jadi mabaya ko mati to to. Mabaya ko mati to. Umati ako. Okay, jadi ano mga tuan ko, assalamualaikum kanyong katanang nga, impahati nila nga. Tumtuma. Tagat ko, ubus ko mati niya. Kita mo ni. Oo, wa. Jadi ano, tagat ba ko sa kulot. Jadi ano mga tuan mga rayang, ini lang ta, bangka mo lumasya ka ako, maglasya kita nyo katanang nga. Sabat malingkan yung patungkot mabaya kanyo, so suko singkuping lasya ko to. Jadi, ingkatan singkumping lasya ko, ingkatan singkumma lasya mo, ingkatan singkulot lasya mo. Dit, ingkatan pansong simon biyasing kanya nila siya niya. Masih sekali. Pansong. Ngayon na siya, kung mailong. Minsan kung mailong, amo rin marayaw lasya na mo. Wayron makalasya, wiya ka mo katurunan na mo ini, ama Ben. May tamang Katurunan tingtong. Ono to? Tingtong. Kengkong. Isang patay. Kengkong. Sudah ka, mana itu tapak?
Tawan be nagkawa sin tapak. Oo. Sabal ka mo ito pa kuno akong dasangin tapak. Ando eh. Si. Ay. Si. Ay. Deko ko no. Tawa pa kay tangan sa dyan. Pagkay sulos. Boleh gitu. Bill. Nanti kita Oh, ini magulo kita. Grabe no, uy. Ikaw. Makaluoy-luoy. Ngariyan, paluoy ato. Basura ng ilong. Dere ka. Kilagang. Nawas na. biar dulu ko kayo doon nag-isap gam ko no. Oo, okay. Gilagam ko no. Gilagam. Gilagam. Ha? Usun taman. Jadi magpotong kita ni Okek. Ay na magtakadang malagoy tapat ko ito paulan. Uy! Di makahati. Di makahati. Inasawa mo. Jadi anararanga, manataw ang lijikin nyo, tahun ini makapagachika mo. Ini kau isa mamamay takalin limas na kanway na ko yan nakajiyak. Mareway mo kita, may taon uning kita mo yan. Butig. Butig. Butig pa kayo mo biyayaon. Buti ka gitu ba? Biya ka may ista ogos. Jadi inhati niya, inhabibi, usog. Maulana, babae. Jadi bantut. Imbantut, Wanita. tagabihi. Oh, biya. Agi jadi biyayaon, andong kilo, dahil na nasawa mo. Pangalay na kamurayang, papangalayon kamurayang, mamaya kumita kita yung mga maumas ni Rayang, ba't di kapunan, dali nasawa mo. Ang dali nasawa, matamatay niya, may taramay nasawa mo. Ay kung magluman-luman, asawa mo niyan. Ha? Bisan po ninukangan mo rin makapagagi. Ama, Mo. hanunot, second hanunot. Ano nun? Ando kang dahan na rin yung asawa niya. Di mo gama, number 2, hanunot. Dahan ay nasawa mo. Kalot. Number 3, hanunot. Anay mata inilitod kapag agad sa maas. Ini ni amaon mo sa ini, asawa mo isa dahan na. Dahan na biyayaon dahan. Number 3, hanunot yan, sabdo ka lang kahamit. Mabukasan. Mabukasan rin siya pamakay mo. Ikaw isa. Number 4, hanunot. Kaya nagaw pangalay nagawa, mga kampong tari, mga pangtungod mo. Mawa kinita kayo, makarin ako dahil nasa ako. Grabe siya po. Ay, wapa na. Kaya nagawa, Bukong besapihan. bukong takad ko, yari panaglunding, ay, steve ko. Halos yung magtiyaw ng luto na siya po. Jol, tungod ka, imbita sintuan luma, aun hadiah bang yung mapapangalay mo. Kunal. Oto mo lang nakakako, hadiah, mo lang nakamukako. Ay, nagkariya, nagkariya, tinda. Mangman sila rin kapunan, kaya okay, kita ka nasawa mo. Yan to na, hadiah! Mayroon pa, tinig. Mayroon pa, likod ka, ibot ka. Ay, kamu magat-sasat sa Ayaw nang inhatiya sa may. Ay, nasa. Saitan sa ulgar na kautok. Tawa ka magbalik. Huwag bilang paglubos. Ulo, saan na? Huwag bilang Ulo, paglubos. sab sa lubos. Ngayon, mga sini, mapakpak na siya pinipunay ni. Ito na. Ya, pumanang niya! Ya, tala! Na, si Bengkot balik. Alam mo? So, may pantry. Pantry. Pagto. Nagkaroon siya ko na. Pagto. Bisa. Ay, Bisa ikaw na may kayo.
Isa ra Mario. Paksa ka. Away sini pagpaksa. Paksain kayo mo yan. Asa ikaw talikod mo biya yan. Okay, yan na lutaw. Higna ko. Yan na lutaw. Joel, bukod sa inilutaw, ano mga ton mga riyang, ano kay Lora nga, may baita ko sa bunal, bangka mo makita biya silang busko ako na ni mga batang. Kita ba ko labi pa lutaw. Okay, tawa kayo sa... Kita kay mga lola si ano ra nga, inibukon ako magpaksa kanyo sa aming bunal to di story hakabuhit ra nga. Sababin sila ini natipon ka na sing kamo karwa. Dungog pa ko sabi pangantinin nag-iisi adya. Giyal. Kao. Yaman ang ngingisi, wero ni Lord. Binisap ko. Wero ba, isap ka tuinagan tayo. Sa bablong takita kami na ilawla siya nyo. Nabili ba ko ba kayo? Nakita ka ito. Oy, hadiah. Kuya. Oh, ada sintaw yan, kabus. Kalau ini Megi. Ako lang. Bakit na lang? Photo print na lang mama. Pais. Tania. Okay, masubuhan na sila. Bang unang pangalayan nila. Dayon, ikaw wajib na ra nga. Sabab ikaw na intangong jawab sin asawa mo. Ay masana to, palapitan lot. Palapit adlaw. Palapit na kita niyo. Palapit adlaw. Kasi imbis sa rin ka mo mga Yes, siguro. palapit adlaw kami. Tayo mo ka mo to dang sa imbis sa rin imbis sa rin bunal tuon. Yes, balisag lima. Manjari ka mo mga subuhan mga kamaasan na to. Sa wabing waktu kita na maya babae, minsan niya po isa na ta, bunal ka, bunala. Bunal. Minsan niya po Tama idakang ko, bunal. Bunal mo. Ha? Bunal. Hawak to kita magkasawa. Hawak to nagbabaya, minsan yung mabaho, mahamot da. Bunal. Asubok ko sin sa babang mayta. Mayta. Bang makautotin to ng tarayta, ibang pagyanta, mahamot da. Bunal. Bunal. Jadi, bang asaw pa man, naasawata na. Bang makautot, naguto na niya, ibang nakalaas niya. Bunal. Bunal. Yan na okay mo. Dang bunal. Magkasilasa, dahil nga panagdaan, sampay kay napusan. Jadi bayon, ikaw imam sin asawa mo. Jadi, ilusta din siyo. Nagpilasta ka ni. Okay. Jadi bayon, ano kilo wajib ka mo magkasilasa, mag-ison-ison ni. Sabab bayon hawla din di, iwan sin talipok mo to din Pakistan. Bunal naman. Bunal. Bili ba ko ang mo? Ni, isunod nakakita utot. Benin dakbos. Jadi, takat pa kami sa Matagal pa ka mo. Okay. May tabayaw niya mabindak pusoto. Makate. Makate. Bayon, wajib magadat na nga. Jadi bayon ni pangasuguta, hawak to sing kamisab, hamagadat mag-asawa, pagtawag na mo idaling. Yan tumtumara nga. Pagtawag ko sa wako'y daling. Hawak to kami nagtiyaon. Jadi pagtawag isab ka ko, sinasawa ko, asubo kami siya. Ikubing. Alhamdulillah. Matukod pagarayan mga Barbay. Jadi dia yang nasubuhay sa siya. Asubong takaw, hawak to magadat hapagtiyaon, subay ka mapila na pagtawag mo dahil sa pamaya-maya mo. Sa pabawak to kita mamaya-maya pagtawag tayan, himami. Na himami sumbang. Ina. Jadi weon ni pangasubong ko kayo mo, iso yung pagtawag mo asawa mo. Pagtawag niya asawa niya. Dahil may tamo patayan yan. Pwede yung pagtawag niya sa niya ma. No, na yan. Biya ko nang tapit ko nga ma. Biya ko patong-patong tayo na. Okay, bunal to dang ha. Ipasampay mo manataw ang mga tayo mga subol pa atau po yung mga subol na hindi hamakakad sila isab hawak to nakasawa na sila mapinan yung pagtawag. Gusto yung pagtawag mo asawa mo. Amin iklas to na pangatayan mo. Amun iklas. Sayang. Jawab niyo. Idol Takobra. Shot number 1. Sayang. Okay, jadi kesaksian si kita niyo. Mapinana yung pagtawag, hasawa, hisayang na. Sa iba't malingkan, inya to masanang yung pangatayan. Sababing kita ini dua pangatayan. Masanang, ako mo ko masanang. Jadi, dayaw, di pangasubo ko kayo mo. Hawak to ko duro wala, isip pagtawag mo hasawa mo. Alam mahal. Mahal. Daling. Bangsa dulu kala ni daling. Bangsa dulu kala ni sayang. Hindi, hali, kawag timawag na daling. Daling iskape. Ay mo hinang iniskape. Kaya na parot. Jadi, abayaon. Kinang, dari beon, karena. Dahil na sawa. Dahil na sawa. Tumtuman to dito. Ay mo to pasakit na tayo. Oy, sapuhi! Tinin na Parang lalay.
Sangantin sa buhay mo. Tungtong pasakit ay natay sinasawa mo. Tungtong mo pasakit ulit natay sinasawa mo. Tambulon na angin lawang sinit. Tambulon in lawang sinit. Tambulon in kakal. Tambulon in lawang sinit. Tambulon in lawang sinit. Pantalon. Okay. Bakaliso. Okay na, nabiyaw, nandok kilo. Ila, Asubo naman, anong pangalayan nila? Jadi be, meten pa nga. Ikaw ko. Anong pangalayan na ba? Jadi be, nila, iso na yung banamura nga. Iso na, kung sa pamamabaya ko magpabi karitas. Aba na mo, pag isun-isun ka mo, ha? Dali, mga sa pamamagpabi ikaw kutliw, nalagusin ng kutliw, isang ko na magbigal lang na kunan biyong masawa mo. Jadi bang di na makabutin ba na mo mami karita, misa na kumang karita surong sa mabinsa kay batan pagsurungan gis da nga. Jadi bayon na pag-ison ka mo. Anong pangalan nila, ma? Nagpanang na dyan anak karwa. Anong pangalayan mo, da? Uno to? Anong pangalan mo? Da? Uno? Grabe yan, tumabang mga sa Uno na dyan. Oto, chocho. To. Tayo manghod mo inirang. Nagbaita in doktor. Dahil nga bukit padang, dinapabsanan. Outside Kadmera niya ma. Okay, yan na. Assalamualaikum. Hinako taga Kadmera. May tayo nito, may tayo ni. Yan sa nini. Ano, nabasa na may Pagpahigwa may mixer mo to. Sikat na siyang laway niya. Ate! Yan na! Katuni! Okay, tapos na. Kita bagaw halus. Uno na dyan. Okay, ito. Ano na dyan? Uno na sadya. Laila, sipog kita to. Sipo, tama. Di na maunong. Ikaw na magpito kang ulgan. Let's go everybody! Pandala! Karwa! Nangalay na! May ko pandalaw so. Pagduman naman so. Let's go baby. Idol. Siyang may bigay mo ay mga siya sayang mo miyatay organ ko daya. Steady pa list. Alam mo. Alarang, kumita mo ipasipugin bang sa usugya ka to, karit ko pag ito. Alarang ko na. Nakita ka ba? Ano? Papagalayo na. Katsaw iragol ini. Karwa ka mo yan, katsaw. Ragol ini ragol. Ragol. Kaya ako nagsasambay ragol. Liyaro tinugan.
Niniat nyo saan may mangalay. Lerot tinulgan. Sabar ko yung ano ng sabot. Tintin eh. 650 presido. Ready? Ay, ito nga ba? Ito nga ba? Okay, jadi ang isang tawag rin kayo dahil ka emergency. Okay, tawag ko tayo sabi mga... Paano lorang ni? Yung mga pa... Cantik. Karin ako si Ma. Allah, kan siwalag yung naglalasot! Una ba sabi na sunduno? Naglalasot tinikrog nyo. Ay, kumampul lang. Kumampul ay kumaglalasot. Pagpairere pa lang siya. Ala bilang mo ikot sa mga kapipigilan mo. Diyan ko lang, ito diyan ko lang. Katsaw na may sabing karan nyo. Diyan ko lang, sinikaw. Matamat mata, di makaraan. Seba. Pareho ko ni siya kami palabuan pa karon ko pa ni siya palabuan kari ko. Wow, dami nung patuloy. Kita nito ng... Minum tubig bukod ko pa sang bayon. Dahil ikaw, uy. Napakarami pa. Pasay na kawin din high school. Pareho Brad. Bukan harapan. Bukod magsangbay. Bukod magsangbay. Papagindus ka ng taon. Industan. Dahil. Ikaw ini. Pinahuli ko. Apunta! Kari na, pinitot ko sa inihaliw. Apunta! Napitas na yung binitun mo pa. Gato na ko. Ay mo na may isang pagsama, lang ko ba sila, masuntukon ko. Malong kalang ko parang lima mo maben. Suntukon ko na Simon, malawan na sabihin mo, ipon mo yan hamawa. Ano yung kuwanan nila, yung diskuan nila? Bukon. Long ka to Bukon. Amon kalangan, Isiyo. Bayaon, ako may takita niyo, yari na yung mga mag-atsing-atsing kato. Jadi, music, please. Adago na. Ato yan, lama. Kariko. O ginanti. Lapasin ikaw. Ay, pangatsaw tuloy batay ni. Lama. May tamakaran na dyan kulit siya mo. Palayo ni bangko yan. Marita ko ni robot. Matagi akaran ni batay mo. Wala mo kaya ang tekniking kanya. Mamaya siya ko na mag-disco kay Sima pang tigidlong. No, Raya. Kabata na Sima kay mo. Paul. Ito na ko nagkusubigan. Paul. Ayan. Para yung paglikod mo, Paul. Ayaw naman magpababa natin. Idol. Yato na. Okay, ready na. Nakatagari na kau mari na bisa magatsing-atsing ini mari pa. Atara trabaho na. Jol. Tangkis ka, Jol. Jol, tangkis ka. Yan eh. Gagol. Tinapinag mo ito ko. Yan eh, gagol. Okay. Music. Balik. Sana balita ka to. Balik sana ko dito. Nagadaw. Ay, naman katawa ba isa ba? Apa pa siya lang kobot la. Apa la, ito kan cewek mo juga. Ay, apa Gawa putri pa. malahaki ka. Ando ba yan? Yung Paul nagselos. Paul, ikaw magselos mo pala. Okay. Isa ni Dagol na ikaw magselos. Dagol. Pagbalik ikaw isa. Ayat tiniban mo mag-industan ayat to mag-atol kick yun. Di na to ko ni Dagol. Mita hindi na tunaw na biya palingangan ng batay. Biya baligang yung batay. Nilang hagpay sampay lima. Giupo.
Okay, okay rin na. Okay. 1, 2, 3. Yan na yung nagdago. Oh, nggak boleh. Mana-mana lah, pigil ako ikot niya. Alam mo. Boleh, boleh. Boleh? Okay. Okay, jadi mabuka siya kung ano sa isa niya. Suway sa ibanan sa magulang niya. Kaya ko. Dagol, ayaw ko rin doon. Dagol lingkod ko, may mga dinasawa ko. Ngunit malawang mabagbag ka. Lingkod ko mareyaw. Ikaw arang, isimay ni. Sabay na dyan may mga din magulang. Ay, rang, palan-palan ko, rang. Kuma, walang ilong nga. Kuma, kurang alam tiyan mo yan dong. Maong may sabihin family king ko na. I-skin niya nasal. Kuma, Hoy, palan-palan ko, rang. kurangan mo sa mga sumupo na dyan kayo mo. Di, ama. May ta. In ako, bunal, mangiusog ako. Oh, Sa naku. nakasawa ko, maligkat ba? Masan diya, ito nagpiksik ni laway mo. Oo, okay nga tan ko ta kuha na tadya tay tanusan. Nalilaw lang at kaulin ako pasimot dahil lilaw na. May ta. Ang pao ng bunganga mo. Sinabi mo pa. Okay. Pero kasi Robin Padilla, ang pao ng bunganga mo. Hindi na nga ako makagusto ng buha mo. Huwag mo nang paggalitan si Chitae. Hindi, si tayo na lang ang bunganga ng sarang ng paho. Kanto nakaw lang, agad nakaw. Arit to nakaw, ari. Doon na ba? Patapin ko sa inyo. Ako ama yan, makati ka mabungis ako ma. Mabungis ako. Sa palasa ako ma. Kaya nga tan ko, hanggang ako magbungis-bungis sila, talapit at daw ka. Okay. Palapit adlaw kita niyo. Ito masyo sa palapit adlaw kita niyo. Ini ko kung buwang masay ni at ini magpalami na kita niyo katan. Pasalan magtawag kita nga weron na. Ang katwirang, ano to? Ang to ba? Nawat to. Kana Bungis to, di ko mainon. anak mo sa inyo. Kana 1. Tarik napas. John, tarik ko. Ambos. Tarik napas. Tutup mo, tutup. Dua. Ambos. Amot ka. Isi may sa bukod. Ready? 1, 2, 3. Tolong nga, kapting mo ba kabira ka pala? Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop.
don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't. Alamak siya. Gandang busong. Siguro ako siya mo. Ano? Kimupi at sila yung bandok. Lolong naman. Ano ha? Kimupi. Nangulong ako. Sali na para yung tama. Nagamon ba yun? Abdi pala ako ma. Biar si mood po. Ayan. Okay. Di manok-manok yung simod mo. Di manok-manok pongkit. Ama? Ang ba? Pwede naman, di ko humukumataw yan to. Nakabaga kayo mo. Aktay na ko yama. Hukumon na ka, ano kung galing ka. Matay. Pwede mo kayo matanisin biya mo kayo doon. Nana. Grabe siya mama. Ang lama. Ang lama. Bukod na ito niya sa bukod. Pwede mo kayo Gulay. matanisin. Hindi ka mo kayo doon. Ha? Ilang. Lingkod ko. Ilam kayo na. Lingkod ka, lingkod ka. Pangatod mo yama Lingkod ka. ilaw. Dupa. Jadi, di all. Mo sila. Subay ka. All pangatod mo ka po ilang. Gusto ko na mahilang. Ilang. Ilam. Hoy, ba ilam ni kitindi kayo mo. Yan ako kayo na. Wala sabi pangatod mo ka po ilang. Pangayo ka ma. Ini, unin, hilam. Bukod. Hilam. Ini bukon hilam, ini tilam. Na, inyari, unin, hilam. Yan. Buwan. Nalingkod ka rin. Lingkod ko. Bayaon sa ikaw mga iyo, kamapan na nga. Siya may kulit ko. Sabi mo, tulakama kita si Benny. Ama, ikaw ang dada. Mantang-mantang ama na mo mag-oil. Mga nana mo, mga ama na mo, ini sa'yo. Pag siya ka amo na number 1, kili. Grabe. Pero, kain na, nangayon siya kamapan, bulit din sumon. Jadi dia sini serem kain na, nasubay ilok kurang yung sumon na. Nilinaw na ama. Taga-kuto. Ama, ama. Ay, kumagibal. Patay na ka. Lagusin ko ito, tagat ko. Tagat ko, di ako matawag ka kami nasa. Ayan. Kakat ko anak, bagungin na makaminsan na bagungin. Baris. Kulot. Kaya mat, ala, nagkawalawa na isap. Karikaw. Kaya na, biyosong na kawiyama, Palison ko yama, palison ko. Kita, wayan, tanda sumpo-sumpo ka na, nang larot na yung buhok. Bun na lamang, may matay na yung buhok. May matay na yung buhok, agad na ikaw. Okay. Okay, gagan mo ako. Ready, to go. Oh. Okay, ready? Magulo na sabi ni. Agad na, dyan ko kanila. Magtaksi, kamo magtaksi. Okay, ready? Music please. 1! Kulot. Di taunan ko, Bishop. Sima. Serius ko kuno. Layo. Serius ko kuno, kita mo pinakpos mo sa rin. Lain nila ula. Astag. Serius ko kuno, lain nila ula, so ganun na. Hoy, tutang. Di! Huwag mo serius. Kita mo pinakpos mo serius. Astag, pero lala, Jim, so ganun. Kaya tao. Ikaw nga. Ikaw kuno. Di ako. Di ako kumita ko sindagbus mo, bang bedin indagbus mo, bang kokyud dan nombor galap. Kimugdan. Kimugdan ka. Kimugdan na sa kalong, kimugdan. Bang ko kimugdan, nombor galap, bedin in style mo. Yes. Size price. Size price.
basta, pero, Bukod price. uno, Size price. size, Ay. Ano yan? Spicy original. agat ko ka ko, ha? Ah. First prize, Oh, first price. first prize, First price. first, Push kung daw sa tao yun. Panayawa ko isa. First price. kari ko kuno ma, ini, punto na ba ma, first prize. Wait. Lamaw ang lipod. Dira mo na ma, bisan ko makabisa na biskuit okay ra. Sa bunto na to dama, bang bede ni Ang Paksa. ikaw pagkarong kasing tayo mangod mo. Yung pangalan ko Oy, ikaw may isa pa ba? First prize ka, te. Katuya, Yung ama, pangalan ko. ayaw na maglawa-lawa. Yung pangalan ko ini, ikaw na yung lupang labipin magulang mo. Okay, katuya, first prize. Second prize. Ne, diyaw ka. Second prize. Okay na, basta mabunto na. Biya to, first prize. First prize. Ama, first prize. First prize. Uno. First prize. Hangin ito, hangin. First price. Oy, biso kao. Inagi niya fit prize. Free price. Okay. O masubog pa ka, mamay tayo makabuntol. May tama. Sabab maluwag na lang, bukod na tandawan lawang. Okay. Kulot. Beyon, kumita ako dakpos mo. Bang bedin. Bedi naman, dari kong tanah. Bayar ka na. Okay. Nah, may takoran. Si makit-nitian mo raw. Sumakit siya si Sir Price. Siya na po niya. Yung ako. May tama. Si makit-nipon mo. Ako lapit patas ko na si Martin. Okay. Diyan taman po stand. Biyaya. Oy, kulot. Oy. Pareho kulot sumakit na lipunan natin. May tama, Paul. Si makit-nipon mo siya. Bukod ko magkatawa ka na, musukat na nga ng wayro ni Pun. Mabaya na mapagpag. Mabaya ko sumupubya ka ako. Ha? No. Lumaas. Bangita lumaas na. Asan na mayroon ipunta. Buat para ko kay manang dari ka to. Okay. Ikaw may sabihin doon. Yamay ni, masigpit na yung pag-usa. Labi masigpit yung pantalon ni. Napas. Okay. Si Makat to na Korea. Bato. Amin kuan, amin utang na kautang na pakista namin bayo na kautang. Subay na Okay, ready? 1, 2, music please! Action!
siyo kami babae. Ini kawa maway na buli. Ini bang ibarat kaoy bakkaw na siya. Tuwag sa'yo. Papat. Okay, Bina. Habol? Yan, naman pa kayo. yung habol. Habol. Ano din habol? Yan din habol lalong baka. Habol. To, may nino ako. Habol. May 10,000 nga naninibakag. Diyan baka. Ha? Diyan baka. Mangkat na niya ng bakag, pasal aon bakas nakakaunan, biyakagan. Oh, yeah. Nagya ka ng bakag. Sulay ba? Uli Kasulay nga ba? nini, ano? Lakban. Bakag. Ano, Vince? Muli ka gago. Are you ready? Music! Ready to go? Music please, everybody, let's go! Everybody, let's go! Para uyong ng mga layang tatawa Para iling ang muluwa ni Valhimala Para aba ka mo inda mga kinunta Daya kung sukin mo doa mga tandanga Para yawa sa kabila Ibawa idalala Nyelik lang ilang ilalan Nyelik lang ilang ilalan Ahok sa kayang away damay lang Ayaw na kuray na pinamasusa Para kadalangan inilay ang yari na Para yawas sa mga kalusa Para bawa isya ko na yan sa nakikanda Para nag-isang mga papalima Ayaw na kang masusa Pangalangan patira Ay, nakasarap ito. Ayan na.
Thank you.
Alexander. Wow, wara-wara. Si malinis ka pa raw yan. Sulayan, sa kalangan
yan mo siya sa Okay, Liza. Silat. Mabait ka ba ito? Silat tayo. Wow. Grabe. Uy. Grabe, master. Bakit mo? Okay, thank you for watching, iya po siyang napas. Pira na patay ninyo. Iyo upong isa. Huwag yung Paul. Yan na. Oh, crap, middle cup na. May middle cup na, alright. May middle paddle cup na, alright. Alright. Sikaan kalok-kalok. Lagi. Wow, gymnastic. Idol. Uno pa, umulto. Brosli. WWE Smackdown, the Superstar, the World Champion, The Rock. Yatin Pico.
butang alin. Ay, ikaw siya. Ikaw. Ano, skill baro, skill baro. Skill baro. Ano yung tinatawag skill baro? Uy na, grabe! Maingat! Okay, Simon. Balik ka ba? Ako sa mga rin. Ball! Ang lama. Mga si Ben Polo yan, ala. Naglaman yung sa likod na. Okay, break it down. Bena, okay. Ikaw rin lang daw. Bena.